Pag-usapan natin dito yung mga interfaces ng ating switch and router. So ngayon, nasa switch tayo. I-click natin itong physical kasi nasa CLI tayo currently. So physical, ito yung physical na itsura ng ating switch. Inuulit ko, ito yung harapan, ito yung likuran. Iisa lang sila. At paano natin sila i-identify? Nagkakabulol-bulol na o i-identify itong mga ports. Sinabi ko na sa inyo na ito ay mga fast Ethernet ports. Kung nasusubaybayan mo yung ating pag-aaral, at itong mga port dito sa bandang kanan ay uplinks natin. Ito naman yung console port. So, to identify itong mga ports natin, nabanggit ko na rin ito dun sa previous video. Yung nasa bandang taas ay odd numbers at yung nasa bandang baba ay even numbers. At napaka-simple lang yan to identify. Nakikita mo, meron tayong mga, yung up arrow na yan, yung arrow na yan sa ilalim ng label na to. Itong mga labels natin na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, etc. And meron siyang down, di ba, na arrow. Yung up, meaning yung nasa taas, that is odd number. Meaning, yung unang port ng switch na to ay 1 dito sa particular label na to. Yan, naka-point siya dyan. Naka-point yung arrow up, meaning nasa taas siya. At mapapansin mo rin dito sa bandang kaliwa, meron siyang label dito na 1, tapos dito 2, di ba? So, meaning to say, ito yung 1, ito yung 2, tapos 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ganun ang bilang. To spot it immediately, makikita mo, inuulit ko dun sa label, yung 1, yun yung odd number. Yun yung nasa taas. At yung 2, yun yung even numbers. Yun yung nasa baba. At meron siyang indicator na this arrow na pointing na pataas, that is 1. And then meron siyang arrow pointing pababa, that is 2. Ganun din sa mga ports natin. Ngayon, medyo mahaba yung explanation natin. Ngayon, itong ports natin to identify, ito ay built-in sa motherboard. So, kapag tinype natin ito sa keyboard natin, dun sa ating global configuration mode, if we're going to configure a particular port, let's say fast Ethernet, itong fast Ethernet 1, so FA, that is fast Ethernet, or we can use F only, and then followed by 0. Yung 0, meaning that is the default, meaning nasa motherboard siya, nasa loob siya ng ka-built-in pala siya sa ating motherboard. That is the naming convention of Cisco. So 0, ang ibig sabihin ay built-in siya sa motherboard. Connected siya sa motherboard. So 0. Then slash, that is the separator. 1, that is the port number. Again, let's say, i-point natin to dito kung anong port number ito. Makita naman kagad natin, di ba, sa taas niya label, katulad nito. O sa baba, pinoint ko yung mouse pointer ko dito. So this is a fast Ethernet 012. Kasi kitang-kita naman yung arrow na naka-point sa 11, that is odd number, nasa taas yan. Yung even number, nasa baba. Yung arrow niya naka-point down, so that is number 12. So this particular port is port number 12. Kapag sinulat natin yan or tinype natin yan, FA0, meaning it is built in from the motherboard, is /12. So FA0/12. So that is the identification. At ang susunod naman dito sa bandang kanan, yung ating dalawang ports na uplinks. To identify this, gigabit, di ba? So we can type G sa ating CLI and then 0 because these two are built in sa ating motherboard. So 0/ kung anong particular port siya. For example, this uplink 1. So G0/1. And that is how you identify this particular port. And another one, the same thing, is this is number 2. So gigabit Ethernet, you don't have to type that. You can type only G. And 0, that is meaning built-in sa ating board. Itong port na to, / the separator. And then
the number of the port. So that is how you identify this port. Ito yung sa mga switch ports natin. Ngayon naman, meron tayong tinatawag na I think 3750 stackable switches. Nabanggit ko ito kanina, no? Yung stacking. Itong 2960, hindi ito po pwede. Yung 3750, yan, yung switch na yan. Let's say, imagine na lang natin na ito ay 3750 na Cisco switch. At meron tayong apat na 3750. So, yung pinaka-ilalim, drawing natin, ay switch 1. And then, yung sumunod, switch 2. Sumunod ulit, switch 3 and switch 4. So, meron tayong apat. And tinatawag itong member 1, yung nasa baba. For example, yan yung member 1 natin sa stack-wise or stacking. Then, member 2, yung sumunod, yung switch 2, para lang madali natin maintindihan. And then, switch 3, member 3, and then switch 4, member 4. Ngayon, palagay na natin na meron itong 24 ports sa bawat isang switch. Pag pinagsama-sama natin sila, pinag-connect natin itong apat na switches na merong 24 ports sa bawat isa, ay meron tayong total 96 ports. At itong 96 ports na to ay magiging isang logical switch lang siya. Isa lang siya, okay? Hindi siya dalawa o tatlo. Apat na nakikita mo ngayon sa screen mo na apat na switches, magiging isa lang siya na 96 ports. Now, if we're going to identify this port here, etong fast Ethernet, let's say 1, una nating i-identify kung anong member switch ito na nabibilang. And we can identify that this is a switch 1, member 1. Alam naman natin na lagi siya nagsisimula doon sa 0, meaning it is a built-in from the motherboard. So these ports sa 3750 Cisco switch, we have four switches for 3750 on your screen. At we are focusing only on member 1. Yung mga ports niya ay built-in sa motherboard. So lagi siyang magsisimula sa 0 and then kung anong particular port. So we are pointing to this, the very first port sa ating switch 1, member 1, na fast Ethernet 01. I will not write the fast Ethernet. It is a common sense that we're talking about fast Ethernet here. I will just identify the ports or the port. And this is a 1/01. Bakit siya 1? Because nanggaling siya doon sa ating member 1 or switch 1 na switch na 3750 at /0 dahil built-in siya sa motherboard, /1 dahil dahil yun yung port number niya. So inuulit ko, 1/01. Etong ating port na ina-identify dito sa switch 1, member 1 sa stack-wise. Next is, let's say if you can identify this port. Itong nasa number 3 sa drawing natin. And I'm pointing on this port. Yan. Anong port yan? Kung ang sagot mo ay 13 at nasa number 3 na switch tayo, member 3, so you have to write it down 3/0/13. So 3/0/13. That is how you will identify the port number on a switch. One more. Doon naman sa ikaapat na switch. Ito, i-point natin siya dito. Anong port number yan? Napakadali niya kasi dulong-dulo na yan, di ba? That is port number 24, pero nasa ang member switch siya? Nasa 4. So this is 4/0 dahil built-in siya sa motherboard /24.
So, ito yung kung paano natin i-identify yung mga ports natin sa switch. I-close natin ito at punta naman tayo doon sa router 1. Click natin yung physical and then lakihan natin, zoom in natin. I-identify naman natin yung ating router. Ayan, meron tayong slot 0 dito, di ba? At slot 1 na walang yung card na tinatawag na naka-insert sa kanila kasi modular itong ating Cisco router 1841. Naka-turn on ngayon yung ating router, yung Cisco 1841 router natin. Di tayo pwedeng maglagay ng module natin dito o mga modules natin sa kaliwa, sa bandang kaliwa. Kasi naka-turn on siya. So, ang gagawin muna natin ay i-turn off natin. Pipindutin natin itong switch button niya. So, ngayon naka-off na siya. Hanap tayo dito ng H-week na module. So, ilagay natin, i-drag lang natin siya papunta rito sa ating slot 0. Hindi importante rito kung ano yung inilalagay natin. Ang importante rito is yung pinag-aaralan natin, yung ina-identify natin yung mga ports niya dito sa ating devices. Yung ating router na pinag-aaralan sa ngayon ay Cisco 1841. So, nandiyan na ngayon siya, nasa loob na ng ating slot 0. Meron tayong dalawang modules. Dito muna tayo mag-concentrate sa slot 0. So, tandaan mo na ang ports natin magsisimula mula sa bandang kanan papuntang kaliwa. So, 0, 1, 2, 3. Ganun yan. At sa ilalim naman, pag ganito nakita mo, nakikita mong port ngayon na nasa harap mo, meron tayong dalawang serial port. Yung nasa ibaba, laging 0 yon. Yung nasa itaas yun yung 1. Naintindihan? Ngayon, ang pagbasa dito ay yung module natin ay ngayon naka-install na sa ating motherboard on slot 0. So, magsisimula lagi siya sa 0. Serial, because this is a serial ports. Serial 0 because installed na yung ating module sa ating motherboard. And kung anong slot siya. So, serial 0, that is installed on our motherboard. Yung module na H-week /0 kasi nasa slot 0 siya. And then, let's say, isasalpak natin yung kable sa bandang itaas. So, /1. Kasi, kakasabi ko lang kanina, kapag dito, nakikita mo sa screen na dalawang ports na patong, nasa ibabaw yung isa, nasa ilalim yung isa. Yung laging nasa ilalim, yun yung 0. At yung nasa itaas, yun naman ang 1. Unuulit ko, ang pagbasa dito, if I'm going to plug the serial cable into this particular port na nasa taas, so serial 0, dahil itong module na to ay installed na sa ating motherboard, /0 kasi nasa slot 0 siya. Then, /1, yun yung port number niya. Ngayon naman, kung ililipat natin yung kable natin papunta rito sa bandang ilalim, yun yung port number 0. So, ang pagbasa dito ay serial dahil serial port siya. 0. Installed yung ating module sa motherboard /0 kasi nasa slot 0 tayo /0. So, serial 0/0/0. Yun yung pagbasa dito sa bandang ilalim ng port o serial port natin. Let's install another module and then pili tayo dito sa bandang kaliwa. Let's say ang pipiliin ko itong H-week kasi itong router natin pwede rin siyang maging switch. 4 na Ethernet na ports ang ipa-plug natin dito sa slot 1. Lagay natin. Kailangan naka-turn off yung router mo. And then turn on. So we have 0 dito sa bandang kanan. And then 1, 2, 3. For example, so ganun yung ating reading. We have port number 0 here, and then port number 1, port number 2, and port number 3. Now, kung babasahin natin to na ito yung port number 0 natin,
at nasa slot 1 tayo. So tandaan natin itong module na to na HWIC Ethernet na ports natin. Ito yung switch, sorry. 4 Ethernet switch ports na naka-install ngayon, installed sa ating motherboard. So ano siya, fast Ethernet 0. And then that's the motherboard, no? Kasi installed na siya doon sa ating motherboard. So slash, and then kung anong slot siya, 1, and then slash kung anong port number na isasalpak natin yung ating kable, yung UTP cable natin. Let's say dito sa port 0. So ito yung ating port number 0. So fast Ethernet, 0 dahil installed yung module natin sa motherboard, slash 1 dahil slot 1 siya naka-install, and then slash 0 dahil yun yung port number identification niya dito sa ating 4 Ethernet switch ports. Halimbawa, itong nasa dulo. So alam naman natin port number 3 ito. So 0, 1, 2, 3. Ang mangyari niyan is fast Ethernet 0 dahil that is installed on our motherboard, slash 1 dahil nasa slot 1 siya, and then slash 3 dahil port number 3 siya. Ganun ang pagbasa niyan sa ating router. Let's see the CLI. Enter, type mo yung password. Enable Cisco 1. Ayan. Show IP. Type natin yan. Interface brief para makita natin yung mga ports natin. Ayun. Ito yung ating serial ports na in-explain ko kanina. And then we have, napansin mo, meron tayong fast Ethernet kasi yung router natin pwede rin siyang maging switch. At in-install natin ito doon sa slot 1. See, yung nasa gitna, yan yung slot number. At yung una, I'm talking about this fast Ethernet, okay? At yung una is 00 because we install that module on a motherboard. Kaya 0 siya, fast Ethernet 0, and then sumunod kung anong slot number siya at kung anong particular port siya. Yun yung pangatlo. So we have 0, 1, 2, 3 from right to left. Now, doon naman sa serial ports, so we have 2 serial ports. At alam naman natin, yung 0, yung module na yon ay in-install natin sa slot 0 on our motherboard. So it will begin on identifying slot 0 because the module is installed sa ating motherboard slash 0 kung saang ano siya, slot na bibilang. So sa slot 0 siya, kaya 0 lahat itong nasa gitna. And then kung anong particular port niya, 0 tapos 1 because we have only 2 ports doon sa ating slot 0 module.